Ito, sabihin ko na lang din, itong dilima, ano, dilima States patay ang tatlo. Mm -hmm. Hindi ba tatlo yan? mo mm -hmm. hindi i-relieve din ng chief police, mm -hmm. ay chief mm -hmm. Tatlong buhay yun, isa kay Persilapit. Bakit? Ano bang, ano buhay bang pinag-uusapan dito? O yung interest nilang, ewan ko kung anong interest. Mm -hmm. Ano nakakabasa yun? Tatlong buhay ng muslim yan, ha? Hina-turbin pa niya. Ang sinasabi doon, ay nagwala yung mga yun binabawoy ang pagkain nila. Mm. E eh, bakit? Diba? Tapos ng hostage, e eh, hostage si Dilima, wala nang tatakbon yung mga yung, tatlong yun. Mm. Papatayin ka talaga yan. Nang mm. hostage ka eh. Mm. O edi, ang daming mga iso rin naman yata na mm. natabunan dahil dito. Kung baga, uh, kung tama intindi ko sa inyo, kung susundin yung, yung paraan ng pag-relieve sa inyo o pag-suspend sa inyo, dahil sa isang incident. Wala sa ayos. Wala sa ayos. Wala At sa ayos. kung, kung uh, yun ang gagawing pattern, dapat si Bak din si PNP Chief? Dapat. Kasi, in -in, bakit? oh, eh, sinibak niya. Eh, hindi siguro dapat siyang masibak. Pero basing on my experience sa naging situation ko, dapat si Bak din siya. Ganito po ang sitwasyon ngayon. Uh, ang pronouncement ng PNP ay uh, may duda daw po dun sa pagkamatay ni Villamor. Nararamdaman niyo po ba na kayo na ang tinutumbok na mastermind ng nangyari kay Percy Lapid sa sarili niya? Oo, oh, tama nga. Tama nga yung sinasabi mo, ka yung na parang ako na nga. Mm -hmm. Dahil ang dami, 160. Bakit hindi i-relieve yun BJMP na sinasabing ng doon yung middleman? Sabag, hindi siguro namatay yun pero... Mm -hmm. Ano ngayon ang safeguard din na ginagawa niya? Nasaan? Exposed din niyo yung ano, one, 159. Baka tumakas din eh. Baka uh, nandun sila. Ba't sila nasa, naka lang sa akin? Uh -huh. Yung mastermind. Sa 160 na yan, baka tumakas na rin. Uh -huh. Sa totoo lang yung early ano na yon, uh -huh. Early presscon na yon. Tama bang mag presscon ka sa totoo lang na hindi pa ang lahat? Uh -huh. Wala akong option katunyeng kundi sabihin sa kanilang taxi sila doon. Uh -huh at maraming nagsuffer. Hmm. Kung totoong pinatay yung Villa Morial, kasalanan nila yun. Ba't kasi nila expose na, oh, ito na yung ganman nyo. Mm. Anong gagawin ngayon? Mayroon palang middleman, mayroon pa palang mastermind. Mm. E eh, di nagklinti-klinti ka na. Mm. Hindi Tumakas na yung mga yun. Kung mm -hmm. baga ang out. sinasabi nyo, kung nagawa ng tama, yung proseso ng investigasyon, yung pag-update uh, pa sa media, hindi press ko na kung sino-sino nagsasalita, tapos na sana itong kaso na to na solve sana. Ah. Malamang siguro katunying eh. Mm -hmm. Malamang na solve kasi hindi na sana namatay yung sinasabi nilang Villamor. Amor. Mm -hmm. Di ba? Yun lang naman ang susi dun eh. Mm -hmm. Namatay na yun. Kung yun talagang totoo. Mhm. Mm eh kung full puro full guy. kasi sabi niya, na ang dami namang middleman. Mm -hmm. Middleman, mm -hmm. middleman. Mm -hmm. May BJMP pa. Mm -hmm. Saan ba talaga? Ilan bang dapat gandang araw po sa lahat Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol kay Yusek Bantag uh, Nalaman ko na may tatlong grupo o tatlong institution na ayaw niyang ipahiya Ang gusto niya ay i para parangalan i-buwis ang kanyang buhay para sa kapakanan ng tatlong grupong ito Okay, uh, nalaman ko ito dahil sa mga comments ng mga viewers ko, subscribers, nagsasabi sila tungkol kay General Bantag at ngayon, ididiscuss ko. Okay, so, ano-ano itong tatlong grupo or institution na gustong parangalan ni Yusek Bantay, Bantag at ayaw niyang idown or mapahiya? Okay, number one, yung kanyang tribo na igurot, yung kanyang uh, region, yung pagiging cordillera niya. Okay, uh, sa atin po sa Pilipinas, meron po tayong 110 ethno-linguist group or people groups. So, isang subgroups, sa Pilipinas sa uh, IP ay tinatawag na Igorot Tribe. Ang mga Igorot po uh, sila po ang mga katutubo sa Cordillera mountainous region. Okay. Pag tinawag na Igorot malaking grupo yan. Ang Igorot Tribe composed of eight sub tribes. So, ano-ano yung mga sub-tribes ng Igorot? Uh, Buntok, Ibaloy, ano pa to? Uh, Ipugaw, Kalanguya, Isnig, Itnig, Kalinga, Kankanae. Okay. Iba-ibang tribu yan, but they all belong to one umbrella, Igorot tribe. And lahat yan nakatera sa Cordilleran region. Yung uh, from Abra to Bingget. Yung mga kung yan. Mga Kalinga, Apayaw, Mountain Province. Okay. So, ano ba ang Tatak-Igorot? O ano ba ang Tatak-Cordilleran? Uh, okay. Based sa aking experience ito ha. <laughs> Pag tinawag na Igorot, Cordilleran, ang number one nilang tatak is their God-fearing people. Nung wala pang Christianity, naniniwala na sila na may supreme being na ang tawag nila kabunyan. So, sa kanilang kultura tradisyon, ang turo sa mga igurot is mayroong supreme being na si kabunyan at ang turo sa kanila yung kultura nila nga inayan. Ang inayan po, similar po sa karma, similar sa golden rule, na ang iguro't hindi gagawa ng masama sa kapwa niya tao kasi posibleng magbalik sa kanila yun. O, oh, di ba yun ang golden rule? Do unto others uh, what you want others would do unto you. So, ayaw nilang gumawa ng masama, kasi babalik sa kanila yon gusto nilang gagawa ng masama ay ng mabuti kaya kasi kung gagawa sila ng mabuti they are doing it una for their God na si Kabunyan noon ngayon ah uh, yung Diyos na ng Bible kasi uh, alam naman nila ang tungkol kay Panginoong Isus so yun po dahil sa kultura nilang inayan ah uh, they are so uh, good people because of their belief in one God ang Panginoong Isus. And down the na yan, dahil magandang pundasyon nila sa kanilang spiritual beliefs, anong resulta? They are honest people. Taxi drivers. Kung sa Metro Manila, takot akong sumakay ng taxi. Ba't kung sa bagyo, kahit matulog pa ako, kahit piso lang ang sukli mo, ibabalik yan ng mga driver sa bagyo. Why? Because they are honest people. Ano ba? Ah, uh, the same thing sa armed forces, sa PNP, sa BGMP, sa basta uniform personnel, basta igurot, maasahan yan. Ako, tested ko na sa aking 34 years in the military service. Pag may kasamahan akong igurot, nako, kumpiyansa ako dahil maasahan, basta igurot.